Yan, si Idol Bruce pala. Dito tayo bumibili sa kanya. SRP, halagang 380 lang. 380 lang. Idol! Bruce, bira lang. Kyle pala, shoutout. So yan mga idol, nandito tayo ngayon kay JB Motorcycle Parts and Accessories. So bibili tayo ng speed tuner pang change oil natin dun sa Wave 125 natin, kaya tara. Yan, si Idol Bruce pala. Dito tayo bumibili sa kanya. SRP, halagang 380 lang. 380 lang. Wala palang sticker, boss, no? Wala sticker. Baka Next naman. Oo. Ito, nakabili na tayo ng super oil lang kayo sa gustong bumili. Yan, WAZZUP, see you na lang mamaya pagdating sa bahay. Change oil time. Hey, yung tools pala, Vic. Ano? Yan, mag-change oil tayo. Gamit nating oil, speed tuner. Dito sa Wave 125. Doon na, mga balls. Okay. Chichi on ang motor. Oh yeah, Boy Scout. DIY Budo. Yun ang gamitin namin, wala kaming imbodo. DIY lang. Ito. Yatu. Start mo na lang. Right lang. Yan. Kickstart muna natin bago i-start. Bakit mo muna ng oil from Okay, start na natin. Start. Kickstart lang. Yan. Tunog.
Wala nang tunog, tahimik. Oh yeah. Stig na. Page ng carburetor. Nawala pa pala yung nakuhan kuya. Yung may kapag may tsaka ako dyan. Wala dito Philip. Meron. Bomba. Stick. So ayun mga idol, no, natapos na kami nag-change oil at pinatakbo ko yung motor, yung Wave 125 natin. Naramdaman ko yung tahimik ng makina tsaka magaan na din yung takbo niya. Kaya kung ako sa inyo, super oil na yung gamitin nyo sa pag-change oil ng motor nyo. Itong speed tuner, sulit. Nabili ko to dun kay Bruce, halagang 380, talagang SRP talaga, kaya pang hinihintay nyo, bili na kayo. So hanggang dito na lang, salamat sa lahat ng nanood. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like at subscribe. Comment na din para ma-shoutout din kita. Peace, I'm out.